Ayun, good morning mga kasangga. For today's video mga kasangga, magro-rotor na tayo ng tataniman natin. Dahil matigas na yung lupa, pwede nang durug-durugin, pwede nang rotorin. Papakita ko sa inyo mga kasangga yung biniling rotor ni Papa. Ayun, ito mga kasangga yung biniling rotor ni Papa. Bali pala mga kasangga, 2 taon na to sa amin. Bininta ni Papa yung sasakyan namin dati. Tapos pinambilin to. Dahil para may magamit kami dito sa bukid. Dahil paras kaming mahilig magtanim-tanim ng mga gulay. Kaya yan. Papakita ko lang sa inyo mga kasangga kung paano gamitin tong rotor na to. Yan. Para ito mga kasangga yung accelerator. Tapos reverse. Tsaka may cambio rin to mga kasangga ito. Meron rin siyang segunda, primera. Tapos neutral sa gitna. Yan, segunda yan. Post premier yung dulo yan. Tapos kung papatakboy nyo na mga kasangga, iipitin lang yan. Ganyan. Hindi katulad pag ano, baliktad naman to. Kasi pag sa motor, pag ginanyan mo tatakbo. Ito tatakbo pag pinipiga mo siya ng konti-konti. Tapos naka-steady lang yan. Para tatakbo siya. Yun lang mga kasangga. Ayun, tapos na mga kasangga. Kahit basa yung lupa, pinaras na nating durugin. Buong maghapon, mabilad. Tapos mamayang hapon, babalik ta rin na naman natin. O kaya bukas ng umaga. Yan, tataniman natin doon mga kasangga ng pipino. Tapos na nating ni-rotor yung tataniman natin ng pipino. I-update ko na lang kayo mga kasangga pag tataniman ko na ng pipino. Yun lang mga kasangga. Happy farming. Peace out.